So, hello guys. So, dito tayo ngayon. Bali, tuturuan ko kayo kung paano mag-stack ng photos ng buwan para makakuha tayo ng magandang resolution nito. So, kailangan natin ay video ng buwan. So, ito meron tayo ditong video. So, kailangan natin ay ah, yung buong larawan ng buwan. So, dapat sa frame ng video natin, nakikita yung buwan, yung buong buwan. Yan. And then, yung mga software na kailangan natin, ito, meron tayong Pipp, Autostakkert, tsaka Registax. So, simulan na natin. So, open natin tong Pipp. So, itong mga libreng software lang yan na pwede nyo ma-download online. So, una itong gagamitin natin. Then, i-drag lang natin tong video na meron tayo. Yan. So, makita nyo agad. Ito yung lalabas. Yan. Lalakyan lang natin. Yan. Tapos, yan. So, dito, so, andito yung file natin na video. Then, i-check natin tong lunar or solar full disk. Then, check natin tong so, dito sa output options, i-check lang natin tong tip para pag output natin or pag render natin, nakatips yung mga pictures na ma-render natin mula sa video na to. So, far yun lang may pwede natin baguhin. So, dito, ang gagawin natin is yung i-crop natin yung frame. So, dapat makita yung buong buwan. So, check natin. So, yun, dapat yung frame natin kita yung buong buwan para hindi siya maputol yung mga makuha nating frame. So, natin, 1, 3. Tapos, every may babaguhin kayo, kaya, click nyo lang tong test options. Yan. Para makita nyo talaga kung ano yung output. So, itong gantong framing ng buwan is okay na to. So, ano lang tayo, mag-iwan lang tayo ng ibang spaces para hindi buong buwan lang makita. So, after natin ma-frame and ma-check yung ibang options or setup, then okay naman. So, dito. So, start processing na tayo. So, sintayin lang natin. Ayan. So, wala pang 1 minutong video na yan. So, meron tayong makukuha na 381 frames or 381 na photos. So, check natin. So, yan lang. Hintayin natin. Tapos, yan. Habang makikita yung output niyan, yan. So, dito siya, moonstack. So, ayan. Ito yung output na kuha natin mula sa video na yon. So, 381 frames to. So, ayan. Dami niyan. 381 frames. Ayan, no? Mula sa video na yon. So, siguro enough na to para makakuha tayo ng magandang resolution ng buwan. So, next, tapos na tayo dito sa Pipp. So, yung pangalawang software na gagamitin natin is yung Autostakkert. So, ganito rin. And, tapos, sa Moonstack, kung nasaan yung output ng mga photos natin is select all lang natin. Kasi okay naman, 381 lang naman. Pero kasi minsan, umabot ng 1,000 yung nakuha nating frames pag matagal yung video natin. So, ito 381 lang. So, drag natin dito sa Autostakkert.
Yan. So, ito yung makikita na ano, nilalabas dyan. So, ito yung frames. So, mabilis lang to yung dito sa Autostakkert. So, dadrag nyo lang yung mga photos. Then, ayan, makita nyo. Wala naman ibang binago dito na setup. Yan. So, dito lang, itong sa stock options, ayan, tip yung natin yung output. Bali, ito kasi karamihan yung output. So, dito sa frame percentage to stock, nilagyan natin ng 15% ng mga photos and 25%. Pwede rin kayo magdagdag pa niyan, 50 or 100% pwede. Tapos, ito. So, unang gagawin natin dito sa Autostakkert is analyze. So, ina-analyze nila yung mga photos na 381 para i-stock. So, yan. Kung baga ma-align niya lang. Then, next is dito sa pangalawa, sa isang box dito is pinit lang natin tong place AP grid or align points. Yan. So, hintayin nyo lang. Magpo-process lang siya kung ilan yung align points na meron sa frame natin. So, ayun, so far, meron tayong 13,836 align points. So, ito yung pagbabasihan uh, ng software para i-align yung 381 na photos natin. So, next is dito ulit. Balik tayo dito sa uh, isang natin, window, which is hindi natin yung stock. So, hintayin ulit din natin. Mabilis lang din to. Depende sa dami ng photos na meron kayo. Pero ito yung output kasi natin is ang makukuha ito, isang output natin is 15% from 381 photos and 25% from 381 photos. So, wait natin dun sa output folder. So, dito nga, yung i-output niya dito, yung output natin is based mula sa 15% from 381 photos. And isa pang output natin is 25% stock photos from 381 photos. So, hindi mo siya ganun katagal. Yan, tapos na. So, i-check natin to dito. So, meron nadagdag na dalawang folder, which is ito nga yung dalawang natin. Nilagay dun sa output natin na 15% and 25%. So, check natin. So, ito yung output ito yung output niya from 15% ng 381 photos. So, dalawa yung output niya dito. Ito yung medyo smooth. And ito naman yung mataas yung parang clarity niya. Ganyan. Ito naman, isang folder na output is mula sa 25%. So, ito. Yan. Medyo okay na rin. Pero, dyan natin gagamitin yung pangatlo natin na software, which is yung Registax. So, open natin. Ayan. So, siguro gamitin natin itong 25%. Tapos, itong yung smooth. Ayan. So, idrag lang natin dito sa Registax.
So yan, show full image natin para kita natin yung buong frame. So ito. So dito mga gaganap yung mga medyo makukuha ang detalye ng mismong buwan natin. So check natin dito. Uncheck muna natin itong ibang layers na meron tayo. Para kasing nahati yan sa iba't ibang layer yung photo natin. So ito lang, isa lang muna natin yung gagalawin natin. So check natin. 100% natin kung ano mangyari. So yun, naki masyadong mataas yung detail. So babaan natin ng onte. Yan, medyo mataas pa rin. So babaan pa rin natin ng onte. Yan. Oh, pero dito pala, maalala ko lang. Dito sa settings, yung processing area is ano nyo, i-2048 nyo. Kasi karaniwan naka-default yan na 512. Pag 512 lang kasi, liliit lang yung processing area nyo. So, baka magulat kayo na maliit na yung space na nababago pag naggagalaw kayo ng, ng layer dito. So, balik natin sa 2048 para buong frame or buong frame ng photo natin yung nai-edit or buong buwan. So, try natin yung ibang layer magdagdag. So, yan. Yan, parang ganito. Yan. Try natin, babaan pa. Go na. Mhm. Natin nagpa-process. So, babaan pa natin. Masyadong marami siyang detalye. Yan. So, mhm. Ito natin. Check natin kung gaano ka-detalye nga. Hmm. Yan. So, natin tignan to habang binabago to para makita natin yung detalye. Mhm. Yan siguro. So, after nito, pag okay na kayo sa mga detalye ng buwan natin, siguro yan, save image na tayo. So, okay nyo lang, save. So, dito ma-save yun. Kung nasan yung 25% or yung pinili nyong percentage kanina. So, ito na yung buwan natin. So, ito yung kanina, yung hindi pa siya edited mula sa Autostakkert, Registax. So, ano natin. Ito yung ito yung final output natin from Registax. Ito naman is from Autostakkert and kuha tayo mula sa Pipp.
Para makita natin yung, eto kuha tayo kahit isa dito, yan, yan. So ito is yung mula sa Pipp, mula, parang rendered, photo from dun sa video na meron tayo. Next is yung, ah, mula sa maraming photos, nag-stack tayo, ginamit natin yung Autostakkert, so ito yung nakuha natin. Tapos from Autostakkert, inedit natin sa, Registax. So ito yung meron tayo, di ba? Nagkaroon ng ibang detalye. Check natin yung full resolution. Yan, di ba? Yan natin. Yan, di ba? Yan, di ba? Yan. Makita niyo yung detalye, mas detalyado. And that's all, yun lang. And next time, ibang tutorial naman yung, tuturo natin. Thank you.